Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sagi kung mambumangay di da makakunggulan na sa maranosong na siya na naipupilay lang o di na di kupurma. Si sagi mo to ang buyamiya da sa lakaw arwar ko potre mo na oraya sumatay da potre. Nasi ko na imam bumiyak ang gulalan ari quiz o di na pamandapat si sa dimutap pagariak na aso Saudi Arabia. So kana saw na yan ang binguta darulo pa yan aso potre alaysa. Ang binguta sa sabuber na so bayusin tauray. Ganyo so laki niyo pagarin niyo so mau daw pakarunggay sa tetangga ni Bune sa sude putri Alaysa agus ka putri Rosalinda kakagiyaya sa bakang naaya mala sukat tayo niyo na di sukat tayo yak nun sa katina pamakin ganyo wassalam.
sa unan. Yeah.